Yan saray na atoy ako ko, yaman lilwag balita. Sa kaya ali at kalasyaw, na nainislat sistema na heavy traffic. Kalmado lang ba dire driver? Yang gara pala subas. Dala, pag barangay Talibao, tinutukan ng kambalkon, Anas, Agnas. Kamusta ang tayo, kabaloyan tayo, yasalantaan to yaya, Bagyo. Barangay Mangko, lagpas tao, sudala, tinutukan ng Julius Baaw. Tilap dya, balot no, ulang di man ni ay, agpuantay ulang oy. May kayo, saksi pa magyo, hindi tam kayo. Cardo, Tanswi, Kalyana, na Pangasinan, sweet-sweet ang gano'n nadudulap la. Tingnan ninyo man, si Cardo at asan ibanan alyan ay kabait labat. Mamaanos, tan matartarakin agaw at si kayuran kabaloyan mi. Natan, wadya kami di studio ng Charimi, tapi nalayas na kami sa aming bunagmin studio. Salamat, Charimi. Panigoy balita tayo. Walay sa kaya ali, na nainislad sistema na heavy traffic ta balasubas i driver. Tinutukan ng Julius Baaw. Julius Baaw. Wadyak natan, at paarap, at kalasyaw. Agay traffic, kakatag pura tanagagi. Amay-amay si magkakaunter pro. Agay bubong narta. Madam, kumusta mo sa heavy traffic? Bakit dire traffic time? Talagang untang siguro taniba na ya tinda. At siyempre, saray totoo, manlalakurat karkada. Kanya na may dati yalakuan da. Yung tagida ta, apo ba di mas dati. Anos, tumang biyahe, na makasabi ka mo lang lamang kasdahan mo. Basta, kalmado lang ba dire driver, yung gara pala subas. Tanagara mo kumon, maingal, yaman rayag-rayag, yung traffic kante. Amalabas, sunibagan ko sa traffic na kalasyaw. Marapalaga salamat, madam. Ipakat tayo si Erin niya, masansanting si madam. Si kambal ko, wag man natin ng barangay Talibao. Tinutukan to, sudala tayo ran kabaluyan. Kamba, kamusta dita ng barangay Talibao, Kalasyaw? At atang tanagagi kira, si Santa tayo, inagula, balot nya lalamot, unuuran. Katuraya, tuputan tayo ray kabaluyan tayo dya. Ngan turay, kalagayan da, sain mamauran, dala ni abungda. Ante, ang pinibagay sa dala. Alarm ni. Walay sakay tayon kabaluyan, yaman papasadi lamo. Tuputan tayo supanig tunok, sampigari kikitan to sa nago no unyaran dala. Sampigari kikitan nyo no unyaran dala. Gini agawa mo? Kono, tumipli, kantura. Siyempre, anos ka ba? Siyempre, kunyay. Unor-unor lang sa pambila dyan eh. Kung magulan, ari ka. Siyempre, mananong steamer. Okay, sa kikitan to 200 to 250 sa nago. Wala lang isa liw, yasito din. Back to you, kambal. Del barangay Bangkok, walin lang mumi. Yasi Sweet, Aliana, at si Cardo, na Pangasinan. At atong kurta nagagiran, nananang ng tayo, yanita lari sa nasawa, yagali sweet da. Ya si Cardo tan si Aliana. Nananang ninyo man, si Cardo at asan ibanan Aliana, ya kabait labat. Kato na nababay nga. Aliana, ito yung iba kayo. Sa kalagayan niyo dyan. Masyado maingat kami, naaralam. At ano, ang gano ang tikalaram to, sa nabay kayo man eh, jaduklan. Ayun! Dapat ang tima so asawa ng Aliana. At natan akabay, agi katawan min Diyos. Pasintabid sa rin mamangakan, tatang kurta nagagi. Mang Cardo, tinibagay sama soyo. Ay, gabo, dyan ka na, gilay-irap yalanang sa niyang sipapasan. Gilay-irap, gilay ka na yung nadaram, kapag manggagamat kami lang ako. Lanang kami nasasalmod na daw, no? Kalara nasasabi nila. Tanuan tanira, Mang Cardo, no nagip kayo, ang gano dala, man-short kayo man eh. Nila, kabrit kami lang, sa ambasalari, kabut pa eh. At atong kurta nagagikira, nananang nang iyo man. Sobray ira da dyan sa dilap yung nagagawad si Kara. Huwag tan ira, so kaabungan da, huwag yung ira, patay gripo ay, naglara magkaso, tantoy, pakilo lang. Si Mang Fred, at tuputan ko, nagturay kalagayan da dyan, sa atag yan dilap. Awit yung man ni Arinola yun.
Jara manisirit kinay. Jara Ay, dilap. tinapay. Diyan ila man isirit. Oh, Ay, delikado sirit. makalasog dyan, ayan dyan. Ano? So, ibig sabihin, laki, at hindi na naman. Kamahamsak na siya ay kinula ay lalo lang sila pa eh. Tan so, lignaan, tan panayang puad si Mang Fred. Salamat tan salaya. Hello, Julius Bao. Kamusta dito na da? Barangay Mangkok, Kalasyaw. Yes, wajak natin na barangay Mangkok. Agay arong so danong. Nilusong ko hanggat jaya pusat dan mulai fase niya parpas tao. Agkula nila na ilang pasao sa MKO, tagkwantay ulangoy. Julius Bao, anong nang kumaya? Interview mo ta. Si Cardutan Aliana, makakaibot ka man siguro. Pinaibod na talaga. Kulang na ba lang malabot wa sa bira. Noon tan sirin, alig mura, mambrit ka mo, tapi ano, makamang kay Alianam. May kasampan na ni kurungan na egrapata eh. Sige sirin, Julius Bao, balbalaga salamat at sika. Okay, sige, salamat. Atan niya amin, kabalo yang kura, so asagap min balita ya para si kayo. Salamat sa inyong pagtutok yo, sayay, balitay. Atabay!